walang exclusivity, pero tuloy-tuloy lang ang landian o di kaya tikiman. Bibigay ko ang tatlong senyales na ang tao ay expert sa larangan ng situationship. Una, expert sa situationship yan kapag magaling mag-reply o mag-chat. Ang bilis kausap. Sweet minsan, pero pag-usapang label o commitment o di kaya future, biglang iiwas o magbibiro. Master din yan sa mga late night chats. Talaga nga namang ipaparamdam na concern sa'yo. Naku, sinasabi ko sa'yo, kapag gabi marami lang talagang jowang-jowa, marami lang talagang malalandi. At ang pangalawa naman, mahal, expert yan sa situationship kapag komportable sa bahala na. Ito yung sinasabi natin na, uy, kamusta ka? Ready ka na bang magjowa? Ready ka na bang mag-commit? Ang sasabihin niya, bahala na. Yan yung mga sagot na talaga nga namang walang patutunguhan. Walang clear na plano, walang exclusivity, pero tuloy-tuloy lang ang landian o di kaya tikiman. Diba? Pangatlo't panghuli, mahal, expert yan sa situationship kapag masiyahin. Ayan na yung point na kung saan ang lalim na nararamdaman mo. Na-attach ka na, nag-invest ka na, yung feelings mo ay talaga nga namang nasa kanya na. Tapos kapag tinanong mo kung may pag-asa bang maging tayo, ang sasagot, masaya tayo, okay na yun. Hindi label na magiging masaya. Ito mga to. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.